Manila. Ito yung bus nila, bus terminal. Dito sa may 42nd Street. Si Mommy, and then si Jason. Ayan. So, I'll update you later. See you. Yung mga bus nila. Okay. Say hi to my vlog, Jay. Hi. Subscribe to his vlog. What's your vlog? Kid build. Yeah, kids builds. Carrot cake. Carrot cake from New York. Hello, me. Naagod siya ka ng murag powder nga carrot cake. Ay, carrot cake cinnamon. So, I was expecting carrot cake. Does it taste disgusting? No, it tastes good actually, but it's just that I'm looking for the carrot flavor. But most of it is like, it tastes like cinnamon. I like cinnamon. You do? You wanna try? Give it a try, Jay. It tastes good. It tastes good. It does smell like cinnamon. Yeah? You got the cinnamon taste? Hala, gusto naman din ako. Is it cinnamon? How is it? You got it? You love it? That's good. For Lion King. Diyan sa may ano to nga theater. We're on our way to Times Square. Cheesecake. Ito rin na nag-originate ng New York cheesecake. Muna dire? Muna siya may we're here at the Times Square. Muna siya dire. The last guy we talked to was You have arrived. We're here sa Times Square, New York. Ayan o. So, dito yung countdown for New Year. New Year's Eve. So, ayan o. Dito sa taas. Ayan. So, maraming tao. Mga turista din dito. Ayan o. See that? Dami. Oh my goodness. We're here in New York. New York! New York! Mama! There, New York pa! Great, you're gonna head to your right with David here. He'll help you out. Numbers over. Thank you. Aray ko.
at the Frozen Broadway musical in New York. It's already 12:30. Ang showtime nila is 1 p.m. So dito na kami. Tapos pinapasok na. Medyo punuan din yun. Punuan na rin yung theater. Ayan. There's it. Okay. So I'll update you later. See ya. And I will get her. Hidup ka! Hidup ka! Kalau ketulugon mo kay tulong may gabi iba. Kalau ketulugon ako kay tulong may gabi niya. Naligo patong now, kami katulog. After an hour na show, may intermission siya. Ng mga siguro mga, I don't know, mga 30 minutes siguro na intermission. Tapos, balik ulit. So, basta 2 hours mag-run yung whole show. So, nag-start kami ng 1. So, until 3 o'clock. Tapos, comfortable naman yung theater, yung upuan, yung theater. Tapos, para sa mga bata, meron silang parang extra pillow para siyang booster para tumaas yung upuan. So, yan. A few minutes na lang, balik na ulit yung show. So, yan. Enjoy na enjoy yung mga tao. Ang ganda ng mga effects. Hindi mo akalain, bigla na lang lalabas dun sa stage. Basta ang ganda. Worth it talaga yung show na to. Okay, I'll update you later. Bye! Katatapos lang ng show. Ayan. Balik kami sa kuan. Ayan yung mga taxi nila. NYC taxi. Ayan. You can ride that one for like 20? Pila me? $20? Oo. Yeah. Frozen Broadway musical. Ang ganda. Ang ganda ng show. Ang ganda ng mga effects, yung magic. Para siyang magical talaga. Yung parang nasa theater. Yung parang nasa movie talaga. Yung mga effect ni Elsa. Hindi siya lahat. Nakakaiyak. Lalo na nung kumanta siya ng Let It Go, naiyak ako. Kasi nga, ang ganda-ganda. Di ba, Mama? Ganda? Ganda, bas ganda. Pero ka dyan, natulog si Mami nung una. Di ba? Natulog siya kasi hindi naman niya alam yung story nung una. Pero nung nasa gitna na, naglabas na yung mga magandang effect. Tapos naintindihan niya yung story. Ayun, ang ganda na. Nakatutok na siya buong show. Very worth it yung show. As in, ang ganda-ganda niya dito. Thanks to Manang IC and Mami Lourdes. Ay, talaga na-enjoy namin yung show. So yeah, I'll update you later. Hindi ko pa alam kung saan kami pupunta. Balik kami muna ng Times Square. And we'll see. Wala pa masyadong light eh. Kasi maaga pa. It's 3:30 in the afternoon. So hindi pa masyadong naglabas. Nag-ilaw dito. Maybe uwi na rin kami. Kasi kung pupunta pa kami na ibang store, baka hindi na namin mabutan yung mga ibang yung bus na sasakyan na pabalik dun sa New Jersey. So yeah, I'll see you later.